Ginagawa mo. So, kailangan nating ma-achieve yung medyo malapot na siya bago natin ilagay yung malagkit natin. So far, hindi pa siya masyadong malapot. So, maghintay tayo ng another 5 minutes. You see, malapot na po siya. So, pwede na natin ilagay yung malagkit natin. Malapot na siya. Pag niluluto na natin siyang ganito, kailangan mahina na yung apoy niya. Kailangan natin hinaan yung apoy ng konti kasi masusunog po siya. Kailangan lang natin make sure na dumikit na po yung sugar at gata dito sa kanin.
Transfer na natin siya dito kasi luluto natin yung latik niya sa ibabaw. Ipapasok po natin siya sa oven para ma-achieve natin yung sinasabing bibingka. Actually, ito pwede mo nang kainin na kahit wala yung latik kasi biko na po siya. Pero mas prepare ko kasi na kinakaing latik siya. May bibingka ay may latik siya para matawag kong bibingkang latik. So, i-bake natin siya. Sinet ko na yung oven kanina. Ilalagay natin siya sa taas lang ang apoy. Pagkatapos, 15 to 20 minutes. Yung init niya is 180 lang po. So, tapos na po yung 15 minutes natin. Titignan natin kung okay siya o hindi. So, hindi pa siya okay, guys. Another 15 minutes ang isi-set natin sa kanya. And babalikan natin after 15 minutes. Okay po. Another 180 degrees and another 15 minutes.